welcome uli sa ating channel. Pag-uusapan naman natin ngayon itong tungkol sa dimensioning. Itong dimension ng plano, no? Yung sukat, no? So, itong mga boss, ang tawag dito sa dimension na ito, itong number na ito is dimension text. Tapos ito naman, dimension line. Ngayon, ito namang naka-vertical na ito, ang tawag dito is dimension extension, no? Ngayon, itong arrow na ito yung tinatawag na dimension arrow. Pagkatapos, ito naman, yung decimals na ito yung dimension decimals, no? Tapos, yung gap na ito, ang tawag dito is dimension gap. Ito naman, yung nasa baba, ito yung dimension offset, itong distance na ito sa dimension, no? Tapos ito naman, yung nasa taas na ito na yung tinatawag na dimension extension. Ayan yung makikita natin sa dimension, mga boss. Ngayon, ang una nating pag-uusapan na i-adjust dito sa dimension, itong dimension extension na ito, no? Ang tawag dyan is dim exe. Itatype lang natin yung dim exe. Yan yung dimension extension. Pag in-enter natin, ang nakikita nating extension na yan is 0.5, no? Halimbawa, ang gusto natin is 0.2 lang, no? Mas maiksi. O type lang natin 0.2. And then saka lang natin i-update, no? Ito yung update. Se-select natin yung gusto nating i-update. O ito na yon, no? Lumiit na yung extension. Ngayon, ang susunod na i-adjust natin, kung gusto natin i-adjust itong offset na ito ng dimension, yung gap nasa baba, ang tawag dyan is dimension extension offset, no? Itatype lang yung dim exo, tapos i-enter natin. Ang makikita natin dito sa command line is 0.2, no? I-type natin, halimbawa gusto nating walang gap, no? Wala siyang offset, i-zero nyo lang, no? Ngayon, kung gusto nyo mas mababa, babaan nyo lang. Halimbawa, kung 0.2 ito, gawin yung 0.1, o i-type nyo lang. Pero wag nyo kakalimutang i-update, mga boss, ha? Ito yung update, tapos i-select nyo lang, tapos enter. So, ito na yun, no? Wala na siyang extension, no? Ngayon, ang susunod, pag-usapan naman natin yung gap, no? Kung gusto natin itong distance na ito, ng text na ito, yung sa dimension line na ito, i-extend natin, no? Yung meron siyang gap. O i-type lang natin na dim gap naman, no? Dim, tapos gap. Ayan, no? Tapos enter lang natin. O, ang gap niya pala is 0. Halimbawa, gusto nating 0.3 yung gap, saka natin i-update. Lagi natin i-update, mga boss, para makita natin yung result, no? Then enter natin. O, ito na yun, nagkaroon na siya ng gap, no? So, kung gusto natin ibalik, o type lang natin uli, dim gap. Then, ibalik lang natin sa 0 kung gusto natin, no? Saka lang natin i-update. Ayan, no? Wala na siyang gap. Ayan yung gap, no? Ang susunod, yun namang decimals, no? Kung gusto nating dagdagan yung decimals nito, hindi na siya 2, no? 2 decimal places lang kasi ito. Kung gusto nating 3, dim dec naman. Dim dec. Yan yung dimension decimals, no? Tapos i-type lang natin, halimbawa 3. Kasi ang nakikita natin is 2 lang, no? Sa command line nakikita naman doon. Then enter. Pero wag natin kalimutang i-update, mga boss, no? So select lang itong update, then select lang yung dimension na decimals. So ito na yon, no? 3 decimal places na siya, no? 0.500. Ayan, no? So ibalik lang natin dim dec. O ibalik natin sa 2 decimals, no? Pero i-update natin, select lang. Ito na yon, 2 decimal places uli siya, no? So ngayon, kung gusto nating liitan yung dimension text, no? Itong mga number na ito, dimension text ang tawag dyan, dim txt naman yan, no? Type lang yung dim txt.
Ayan yung dimension text, no? Tapos enter lang natin. Ang nakikita nating height is 0.3 o gusto kong liitan. Halimbawa, 0.2 na lang. Pero wag natin kakalimutan i-update, no? Select lang yung text na gustong i-update. Then enter. Ito na, lumiit na siya, no? So, ayan yung dim.txt. Ngayon, kung gusto nating i-adjust naman yung laki ng arrow, D mas Z naman yan, no? I-type lang yung D mas Z. Ayun, dimension arrow size ang tawag dyan. Then enter. O, lakihan lang natin. Nakikita natin kasi 0.3 ang laki, no? Ilagay natin, kunwari, 0.5. Then enter. Pero wag natin kakalimutan i-update, no? So, select yung update. Then select natin yung i-update. Ayun, lumaki yung arrow, no? Yan yung tinatawag na dimension arrow size command, no? D mas Z. O, kung gusto nating liitan, D mas Z. Then enter. O kung 0.5, gusto kong gawing 0.2 na lang, no? Then enter. Ngayon kung lahat ng ito, no, gustong hanggang dito gusto nating palitan, ay select natin yung lahat, no? Ayun, no? So, lumiit na yung arrow. Ayan yung D mas Z or dimension arrow size, no? Ngayon kung halimbawa yung dimension text natin gusto nating nasa taas, ang tawag dyan sa command na yan is dimtad, no? O yung tinatawag na dimension text above dimension line, no? So, i-type lang natin dimtad, dim.tad, then enter. So, nakikita nating value sa command line is 0, no? So, dapat ilagay natin sa 1, no? Kasi 0 and 1 lang yung value niyan. Kung 1, nasa taas, no? Kung 0 naman, nasa gitna. So, ilagay natin na 1, enter. Pero wag natin kalimutang i-update, no? Gaya na sinabi ko kanina, select lang yung update, then select lang lahat para sa lahat ma-update, no? Ngayon, kung titingnan natin, ito yun, no? So, nasa taas na yung dimension. Ayan yung dimtad, no? Or text above dimension line. Nasa taas siya ng dimension line. Kung gusto nyong ibalik sa dati, ang tawag dyan is dimtad pa rin. Dimension text above dimension line, kaya lang hindi na siya 1. Ilagay natin sa 0. Kasi pag 0, naka-center siya, no? So, kung gusto nating makita, i-update natin, no? So, click yung update, select lahat. Ito na yon. So, nasa gitna na siya, no? Okay, ayun lang mga boss, no? Kung nagustuhan nyo itong topic natin, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin, no? Yung subscribe, no? Dito sa maliit pa lang nating channel. Isama nyo na rin po yung like at saka notification bell. Thank you very much at God bless po sa inyong lahat.